Preciosang Kalog Team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hindi ko maipaliwanag kung ba't ayan ang gusto mong makukuhang reaksyon sa partner mo. Kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap. Ayan, yan mismo ang dapat mong nakukuha kapag tuwing umuwi ka, sabik na para bang nagayuma. It's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng, takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Tingnan mo nga yung katabi mo. Kung isa ba yan sa mga pagmumukha na mukhang nagayuma. Nagayuma sa maling pagmamahal. Nagayuma kasi akala niya gusto siya pero pinirahan lang pala. Apakasakit. Anyway, sa mga broken-hearted ngayon, saktong-sakto ka nang napuntahan eh. Kasi feeling ko kapag ka broken-hearted, dapat meron kang return of the comeback. Wow, return of the comeback. Kumbaga, ito yung mga araw na dapat nagkakaroon ka ng revenge dyan sa partner mo. Siyempre, hindi tayo pwede magpapatalo, no? Lalo na siya yung klase ng tao na nang iwan sa ere, bigla-bigla, di nagpaalam. Ano? August ba? Hilig mong ghost, Anyway, kung pong inyong makakasama, magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung gusto mo lang din naman ng kausapang kasarapan, saktong-sakto ka ng stasyon na napuntahan. Dahil dito sa istasyong ito, hindi lang puro love advice, drama advice, but also fitness advice by Mara Tony. Oh, so great. At syempre, alam mo, naniniwala tayo na kapag ka medyo pumapayat ka na at alam mong you look good, you feel good. Ayan yung mga oras na ang sarap-sarap gumanti dun sa ex mo. Sabi nga nila, 'di ba, yun ang pinakamagandang may pinakamagandang revenge dun sa partner mong iniwan ka. Yung makikita ka niya pag nakadaanan ka niya o pagka nakasalubong mo siya, mapapamura siya dahil ang sarap mo na. Well, kung yun ang gusto mong mangyari sa buhay mo, saktong-sakto dahil ito na nga bibigay ko na nga Oo, kasi minsan may tanong din tayo sa ating mga sarili. Bago ang lahat, ang unang katanungan is tumingin ka dyan sa baba. Tingnan mo yung baba, ayan, straight ahead, look down, okay? Right there. Pagkatingin mo sa baba, nakikita mo ba si June? Mr. June! Hindi mo na nakikita si June, Hindi mo nakikita si June kasi may malaki! Mabuti sana kung si June. Pero hindi si June. Ang malaki is yung iyong mga bilbil. Alam ba, ilang years mo lang inipon yan? Masaya ka pa ba na nandyan siya? Hindi ka ba nabibigatan? Baka pwede mo nang bawas-bawasan, Ay nako, isa rin yan sa mga struggle ni Mara Tony, Kahit ilang araw, ilang buwan, ilang taon na akong tumatakbo ni hindi mawala ang bilbil ko. Kaya ako'y nag-research, hinanap ko ang rason kung bakit nga ba ang mga bilbil ubod ng tagal mawala, nauna pang mawala yung partner mo, nauna pang mawala yung mga aso mo, run free. Kaya sabi ko tama na to. It has to stop. Kaya naman saktong-sakto kung isa ka rin sa mga namomblema kung paano nga ba mawawala yung bilbil mo. Well, mamaya magbabalik ako, Oo, tanggalin na natin yan. It's disturbing. Pero syempre, bago lahat, gusto ko munang batiin isang malakas na shoutout! Shoutout natin ang mga driver ng MPT South na nagngangalang
Arroyo, yun, nakita ko na. Romel Panes, Romel Corong, and Reynald Bernardo. Ay! Kayo yung tatlo na gusto nyo nang makita si Junjun, ano? Siya saktong-sakto. Ako'y magbabalik later on. Eto na si Chanel! Wow, nagmamadali. Before na makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro